Z. Madalas naman dito. Pero ito, kung sabi na natin Delmore, ano na niya, ang ating tahanan partner in the scene, Steph Montaner and Joe Matigas. Kaya ka. Betul Kaya ya. ka. Amatu. Alamatu. Ay, mas taya. No, skoy. Kasama niyo. Ano? Hoy. Bitet. Oh, wala. Adin. Gay. Aneh. Din. Dolangan na dumating. May panganga. May panganga. May pangama. Tangay. Punta naman niya doon. Tampo naman sa ulo na yan. Kit. Kit ba? Ano no? Kahit na maroli. Ano eh, may makaya. Oh, okay. Kara na ref ngay, kara gena. Kara na ngay. Kahit na maroli, oh. Kailan makatuli? Oo. Magraya malaray. Magraya malaray. Inak na nalikuan na. Wala, wala ko pa na si diskarte na lang eh. Magraya ka. Maasar ka na. Awan ka na kayo, banta ka na. Ngeng. Katangit ang mana tuloy-tuloy lang kaya na nag-ubili ato. Oh. Hari. Artin. Pani kasi kamu. Ay. Gapo na. Masawan. Again, Jules, happy birthday. Para naman makapasok sa susunod na round, criteria for judging ay dapat din tutukan. Kasama pa rin natin ang mga best sa pagpapayo at sa pagmumento. Ang pinakamamahal nating mga hurado, starting off with Mr. Randy